Hello mga guys, welcome sa aking channel. Ang gagawin natin ngayon is mag-unboxing tayo dun sa binigay sa akin ni Digital blksgo. Salamat naman sa sponsor ko. Kasi naawa na siguro siya. Kasi pag nagbi-video ako gumagalaw-galaw, tapos ilang months na rin gusto kong magkaroon ng tripod, tapos hindi ako makahanap ng maganda. Kasi hindi talaga ako marunong pumili. So, dahil din sa kanya kay Digital blksgo, maraming salamat po at sana po supportahin din natin siya kasi isa din po siyang YouTuber. Actually, baguhan lang siya, pero siya pa yung nag-sponsor sa akin. Sige po, samahan niyo po ako sa aking pag-unboxing. Salamat! Unboxing ng Before you touch it, start. Hello mga guys, magandang araw sa inyong lahat. I-unboxing ko yung sponsor ni Digital blksgo na tripod. Mabuhay ka blksgo, salamat ng marami. So ito na siya mga kabayan, ayan siya. So ayan. Buksan na natin. First timer hindi alam. Ayan pala siya, Ito para pala to sa sa cellphone lalagay, tapos hindi siyang ganyan. Ito yung stand niya. Ayan, pwedeng pangkain. Ayan. Ayan, tapos ito ipapasok dito. Ayan, hindi nagagalaw-galaw pag nagvi-video ako kasi may stand na siya. Maraming salamat blksgo. Ayan siya, pwede siyang ganyan pag nag-video. Thank you. Maraming salamat. Done. Mga guys, nandito ako ngayon sa labas ng community mall. Ako sa Business Bay. And makikita nyo po ang Burj Khalifa kung saan pinakamatangkad na building. Ito po ang nasa labas ng building namin. Ayan, ito po ang tanawin. Par po dito. Kasandon. Ang ganda ng tanawin ng mga batang naglalaro. Ayan mga sangkay, dito po ako nagtatambay pag break time ko, pag pagod na ako dun sa food court. Pagkatapos ko kumain, dito ako papalipas ng oras. Ang ganda naman kasi ang ganda ng lugar. Ayun buwanag ang kalangitan. Mga alas 3 pa lang dito ng ay hindi pala 5:30 na pala, 37 ng hapon, pero maliwanag pa rin. Ayan ang paborito kong lugar. Ito dito po sa loob ng community mall ako nagtatrabaho. Ayan ang tawag po dito. Maganda ang building na to, in fairness, kahit dun sa atin.
ganda ng tanawin. Kaya gustong gusto ko dito eh. Daming mga naglalakad. Yan ang Burj Khalifa. Guys, nakita nyo na kung saan ako. Yan, ako sa labas. Kita nyo. Puro mukha akong nakikita eh. Guys, natapos na ang isang araw ko. Pabalik na naman ako ulit dun sa store. Tapos na ang aking break time. Ganito talaga ang buhay ng isang OFW. Trabaho, tapos pag-uwi ng bahay, kakain, matutulog. Parang normal lang. Araw-araw yun lang ang ginagawa. Bago matulog, magpo-browse ng Facebook, pagpumustahan sa pamilya, sa mga kaibigan. Yung lang yung ginagawa ko sa araw-araw. Minsan nakakalungkot pag wala kang makausap. Kaya ito na lang ang aking stress reliever. Kahit paano kausap ko ang pag-video. Parang nakakahiligan ko na. Lang po. Sana po huwag kayong magsawang manood sa aking mga video. At shout out nga pala sa aking kaibigan na si Ruby. Salamat sa laging panunood. At sa isang viewer ko na nasa Italy, Ate Chavi, thank you for watching. At doon po sa aking pamilya, sa Saman, sa nanay ko. Hello, sana lagi kang manood. At sa ate ko. At sa mga pinsan ko doon, thank you for watching, for being supportive. Sana nga lang ganun, laging nagtutulungan. At saka iniisip ko, parang kasabi nga nila, kanya-kanya daw ng hindi. Ano lang, naisipan ko pag gawa ng video. Nung una kasi iniisip ko lang, ma-share ko lang yung mga talented natin, mga kapwa waray, na ang ganda talaga ng boses. Ma-share ko lang yung mga kanta nila at maraming panood. At especially dun sa mga OFW na masyado akong nakaka-relate. Paano ma-homesick at saka yung malungkot. Talagang kailangan mo paglabanan pag nandito. So makarinig ka ng mga kanta natin doon sa Pinas, yung mga dialect ng waray. Ay, may ibang pakiramdam. Kaya parang sumisigla ka, ganun. Kaya advice ko din sa mga kapwa ko OFW, sorry, na laban lang tayo, kaya natin yan. Huwag tayong susuko. Ako yun lang ang ano ko eh, lakas ng loob. At saka lagi tayong magdasal at pasalamat sa Diyos na lagi tayong healthy, hindi nagkakasakit. Yun lang naman mahalaga. Sa akin talaga unang pasalamat. Sa awa naman ng choice safe as in hanggang ngayon. Tapos ang pandemic na yan, safe pa rin, hindi ka nagkakasakit. Yun lang. Thanks God. Kaya po mga kabayan, sa susunod ko pang video, huwag kayo masawang manood. Thank you. And again, blksgo, salamat. Maraming salamat, kita kids.